Katawan ni Cristo. Hey! Oh my God, hindi! Tayan niyo ako! Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaanan na naman natin is mga pinakamahirap na buwan sa ating mga buhay. Ang No na November o Tigil Tikol Toda. Nadadaan natin mga memes na to na talaga maipapakita ang ating tunay na lakas at para makita nyo na hindi ako nandadaya. Ito yung binuksan ko yung mismo eye tracker. Hindi ko siya nakikita sa screen ko pero nakikita niyo yan. Ungol ka lang kapag papara na. Well, sumusunod lang naman siya. Ano magagawa niya? Sumusunod lang sa driver. Sunod. Ito. Kilala ko to ah. Oo, nakasalamin. Oo, ako yan no. Sige. Lumaban kayo! Ito, Ed! Naghihina ka na ba? Kaya mo pa? Two types of people on November. Suffering no not November, celebrating yan. Nauna naman lagi ang katatakutan bago ang kapighatian. Ano to? Ba't may sweet? Nice, ang laki naman niya. Mukhang maganda mga pinapanood mo Sunod. 3D billboard sa BGC, 3D billboard sa Makati. Alam ko. Hindi ko nalalagay, nakalumabas dyan para safe tayo. Yung tipo iniiwasan mo yung temptasyon tapos lumalabas pa sa billboard. Okay lang baka marumi na baka may butas na yung brief mo bibilang kang bago. Sunod. Oh my God. Tumingin ako sa mata niya. Ito pala yung brief mo na nawawala. Ipapalitan lang. Satisfied the buyer. PM mo na siya. Sunod. Grabe. Ang sasarap ng mga kapampangan. Sino mga kapampangan dyan? Comment nyo gano'n yung kasarap. Masarap naman na sinigang, di ba? Kahit maasim. So, Katawan ni Cristo. Amen. Pancho. Katawan ni Cristo. Hindi! Katawan ni Cristo. Yung bago sa lunokin, hindi! Wag mo ko ilayo sa Diyos! Katawan ni Cristo. Mamaw si inay. Mga nakarami na lang tito. Si ate ang maglalagay ng sak sa sakristan. Ito. NNN boys. Hey! Okay lang. Mas masaya na ako na ma-rickroll kesa malagyan ng kabastusan. Hindi ako na ma-demonetize, alam niyo naman. Galing. Nakita ko na. Ginawa lang naman yung inspiration. Ito naman. Sunod! Galing yung Black Label. Nalalaki lang, hindi pwedeng kasama babae Bakit may wet floor dyan? Ito ba yung Nescafe Anli? Sunod! Galing yung Win Comprehensive. Kung ito ang tunay na magpapanalo sa atin! Supportive lang yung com shop owner. Bawal bastos. Spam kayo ng bawal bastos emoji mga members. Flex tayo, flex. Sarad. Di porket nasa CRA iba na yung ginagawa Nananakot pa kayo Go Darna. Dala-dala mo watawat. Parang nakita ko na to dati pa. Sarad. Ang hindi batong gusto lunukin ni Darna. Kali kay Jem. Laki naman ang ulan mo. Kaya ka naman. Buti nga sa'yo, puro kalibog. Dapat lamay ang pinupuntahan mo. Magbalik. Bugo! Go. Bugo yawa. Hindi yan yung fingers na tinuro ng Kanyalili. Kapag lumabas to, November 3 yata. Kaya galingan nyo lahat. Nakakatulong daw ang hindi pag-low catch sa mental health. Pag hindi ka addict sa porno.
ibang meal pang-habol mo. Hindi yan. Target acquired. Ito ba yung Japanese version? Parang naman may napanood na ako dating ganyan. Sunod. Pare, may tochinita sa kaliwa ko na tingin lang eh. Kapyaw lang. Pag talaga gusto, may paraan. Dudumi na talaga. Oh my God! Ano ba? Ay, sama nyo, leche. No, not for it. Ayoko makancel. No comment. Galing kay Joseph. Ba nagagawa pag hindi ka nagtitipol, ha? Sumasama ba kayo? Titigo! Pinutol titigo! Yan, yan. Sino pumutol ng titigo? Leche. Nalagay revolutionary. Kaya naman pala kaya mo. Iba ang humahawak. Iba ang humahawak sa kanyang kamay at sa edit. So, ko na naman mag-piano tiles eh, leche. Tigilan nyo ako, sunod. Kinain niya ang pusi ko! Kinain niya ang pusi ko! Ano? Kinain niya ang pusi ko, Gina! Ano? Ano context? Bakit masama loob mo? Di ba yun yung gusto nyo? Ano binibili mo? Noodles lang po. Ano? Pampepe. Noodles. Ludes? Opo, Noodles? Pampepe. Pampepe? Opo. Pampepe? Noodles? Opo. Pampepe daw po. Pampepe. Ilan daw? Dalawa daw po. Ano gang noodles na pampepe? Sarap doon. Wait lang ha. Baka mudes. Noodles daw po. Mudes. Ang layo. Pampepe. Opo. Pampuke. Ano binibili mo? Leche. At least nagpo-pot opo siya, di ba? Di niya alam, inosente pa siya eh. Pero tinuruan siya na mabuti ng magulang niya. Oh my God. Parang nakita ko, hindi ba sa Titan to? Ay, hindi, sa roller coaster. Oh my goodness! Okay, kailangan natin i-blur. Okay, members, para sa inyo na lang to. Check, ano kay Kabida-bida. Wag po! Ayaw ko na! Hindi mo ako mahuli. Daming kalaban. May boss fight pa. Oh my God, ano to? Oh my God, hindi! Wala! Wala ako nakikita. Ano lang, maganda yung salamin niya. Tsaka yung kanyang pigtails na trip ko naman. Wala tayong nararamdaman. Wala na ako nararamdaman. Sunod. So. Oh. Yan ang yan. Tapos yung katabi mo, no, may namatayan sa COVID. Sa'yo na awkward. Inis kamatayan, nasa tabi na niya. Nice. Medyo insensitive, pero wala ka masasabi kung siya mismo may pinagdaanan dyan. Palalaban. Among Us. Barilin mo na. Dapat yung kino-cosplay dyan yung mga mayor na walang silbi. Oh, ilaktaw na yung bata! Ilaktaw na yung bata! Ilaktaw na! Barangay pa rin nasa tabi niya. Barangay Tanod. Ay, barangay Tamod kayo lahat. Masayahin talaga tayo, eh, no? Hindi COVID papatay sa'yo, pagiging Pilipino papatay sa'yo. Yung mga doktor na kasama mo, mga nagdo-doktor lang yan ng diploma. Sunod. Kanino ka lang? Kanino ka lang workshop? Sakal na ako. Kanino pa sinasakal yung pututoy mo? Ikaw na lang sakalin ko. Ako na lang dapat. Uwi. Okay lang. Kung kaya mo naman, di ba? Ibang mo na sasakyan mo, di mo na jeep. Oh my God, today! Nakikita ko mukha mo pa lang eh. Alam ko na kung ano nakikita mo. Hindi ko titignan yan. Pag tumingin ka, yari ka.
Lumaban ka lang, pre. Anak, ngayon alam mo na ako bakit ko niligawan ng nanay mo. Ano ba yan? Hindi ako yan. Okay, magko-comment na naman sa inyo eh. Hindi ako yan. Sino ba kasi yan? Blurred lang. Kasi kuya, naka-ano pa eh. Gano'n pa si kuya. Tingnan mo na, nandiyan ka na eh. Mahal na mahal kita. Alam ko yung posting yan. Ngayon, ano ba? No loading ha. Okay, maglalabas ng load. Ba't yan? Sagad na sa hirap. Chicks pa. So, sagad na sa hirap. Bitin sa sarap. Yun ang tama. Huwag ka maghanap ng chicks. Hindi ka niya madadala sa dulo ng Nobyembre. Babang kayo. Gusto mo lang magpagupi. Ano ba yan? Kaliwat ka na naman temptasyon. Ano ba, Barbero? Ano ba? Gusto ko barber's cut, hindi German cut ha. Leche. Balit ba yan o excited ka lang makita ako? Kailangan ganun mo yung siko mo eh, para safe ka eh. Talaga, kaya ba nakabang si kuya dyan? Okay, nagwala harang. Dudumi na talaga. Oh my God! Focus lang tayo. Oh. Wala na, ito isang ehemplo ng isang talo. Ayahin ka mag-date. Ayan. Wait, 20 yun? Sa Pilipinas yan? 20 eh, no? 20 yan, type dito sa Pilipinas. Well, ibang okay na yan kasi isang mani, di ba? Pa-focus lang tayo. Okay lang, kahit tapak-tapakan tayo ng mga temptasyon, lumaban kayo. Paglaban mo ang iyong sarili. If no, not to bear my own. Tama ka naman, pero mas healthy kasi hindi mo yung gawin halos everyday. Pero niya, may balance naman niya, mayroon ng addict na mo. Disiplina lang, disiplina. Sunod. According to wikipedia.org, blood plasma and Ano ba? Hindi, Filipino fry. Ibang perlas na silanganan to, hindi ito. Pero napakaganda. Maraming salamat. Neil Bonoten. Oh, basta pangalawa pa lang, Oten. Shitik, no? Nagko-flex ka ba na hindi mo kailangan ng bra? You know, at least hindi baby bra, di ba? Yan, gagawing show pa. Ito na lang gawin nyo para di na kayo matalo ngayon. Tanggalin nyo na lang. Hindi ka na. Di pa. Huli ko yung 31 nga huli. Clown. Mga clown kayo. Sa totoo lang, madali lang naman eh. Ano ka, maghanap ka ng hobby, marap kayo magagawin. Kung huwag kang nakatingin lang sa computer or sa phone mo buong araw. Huwag kang pupunta sa TikTok! Wag! Parang kanina eh, focus lang ako, di ba? Kung nakita anong kulay ng damit niya eh. O ano? Hindi counted yun kasi subconscious yun. Yan count. Pwede pa. Okay lang, diyan tayo pa ba? Destroy dick. December. Magaling to pala, magandang tulong din pag meron tao sa bahay ba? Ayan, TikTok talaga, layuan nyo TikTok, sinasabi ko sa inyo. Tayin nyo lang. First day in. Comment kayo mga first day. Comment kung kasama ko pa. Comment lang kung kasama ko pa kayo. Ayan. Kita-kita lang tayo sa huling i-upload ko ng November. Wasakan! Ibahin nyo ako. Lakas to, boy. Mainang nila lang. Sarap. Maisip pagkain lang, wag na babae. Huli ka, boy! Medyo makapal-kapal na putik at ang mga basura ang naiwan dito. Ngayon po, sa punto pong ito, makakausap po natin si Ate Jocelyn Sapete. Ano ba? Dito sa Barangay Santa Ana. Ibang bagyo to eh, bagyong bayag, let's say. Pinapala pa ang putik sa kanilang harapan ng bahay. Buti, sakto, hinarangan niya, di ba? Oo, talagang pala. No, hindi, lalabas na. Ba't ilalabas mo edits mo? Sorry, bro. I almost forgot. Oh! All right. Good night, bro. Thank you, bro. Diba? Tayo lang makakawal na magsusuportahan dito eh. Ang uli.
Tropa time na lang. Baka makatulong sa inyong pagtitimpi. Doon tatapos yun. Kung update nyo na lang, balik-balikan nyo tong video na to. Ilagawin yung diary, yung comment section. Kung lumalaban pa kayo, at yun lang. Kung like, share sa mga mahihinang nilalang nyong friends. Ay, kita ko kayo na eye tracker kayo. Kalimutan mo. Kay Paolo na mamaalam.